Sabi po ng mga nakakapanood na itong video na to ng mga kababayan natin, patong-patong na daw ang kasinungalingan na itong si Cathy Binag. No wonder, kasi tignan nyo naman yung kanyang mga uh, kadikit ngayon, si na Maharlika, si na Harry Roque. Yan po, sila-sila ang mga totoong sinungaling. Makikita naman yan eh, sa paraan ng kanilang pagsasalita, hindi naman kasi consistent. Ngayon, doon pala sa interview natin si Maharlika dito kay Kathy Binag, meron pala siyang paratang sa ngayon nga ay asawa ng actress na si Don Solueta na si um, Lagdameo. Matindi yung kanyang paratang, ano ho? Sabi nga nila, feeling napakahabulin daw natin si, si Kathy Binag na merong limang panganay. Hindi kong sabihin, limang anak? sa iba't ibang lalaki. So yon, lumalabas sa sarili niyang bibig kung ano siya at sino siya. Siguro inisip niya na siya ay magiging hero pero sa puntong ito, mas marami siyang baho na naglalabasan. Mantakin mo, inamin niya na yung kanyang mga anak ay drug addict. Sa isang interview na naman po, inamin din niya na yung kanyang kapatid naman, yung kanyang kuya ay addict. So ano po kayo? Hindi po ba kayo addict? <laughs> Baka nga bangag itong mga litsugas na ito. Ano ho? Kasi kung matino ka, kung normal kang tao, hindi ka gagawa ng pwedeng ikapahama pwedeng ikasira ng pamilya mo, pwedeng ikasira mo mismo. Ito yung madalas kong sabihin na yung mga katulad nila, ni na Maharlika, ni na Binag, sila po ay mga pakawala hindi na alintana yung posibleng kahihiyan sa family nila at sa sarili nila mismo. Pakawala, wala nang pag-asa. I mean, 'di ba? Kaya ganyan na lang, wala nang pinangiingatan na dignidad. Dahil sira na. Okay. So ito 'yung sinasabi ko. Ano kaya ang reaction dito ni Don Solueta, yung asawa ni Ladamea? Hindi naman ako masyadong familiar sa mga relasyon nila, pero 'yun nga, mukhang nilagyan ng kulay yung kuno ay sinabi nga na itong silag da dito kay Cathy Binag. Ang pagkakaalam ko, tiyuhin ata na itong silag da yung dating partner naman na itong si Cathy Binag. Mm. Nag-research tayo ng content. So, pakinggan natin yung sinabi niya. Ito yan. Official. Then, ano, yeah. um, when you're there, like, sabi niya sa akin na, oh, Cathy, ah, lapit ng bahay natin. Ganyan siya. Tapos, oh, matanda na ta no, uh, tito ko. Di ba? So, dyan ako pag kailangan mo. You know how you feel ano? Oh my God. You know, de very degrading. Kasi parang iisipin mo, hindi ko alam. May asawa na siya eh, di ba? Exactly, <laughs> meron. <yeah>. Again, <laughs> may mga ganon, may mga gano. yeah. Again, yeah. Again, I'm speaking my truth. I didn't say this, and I I wish Sunny and Gabriela tulungan niyo ako, de ba? Hindi kayo official. Ang kapal ng mukha ano ho? hihingi pa ng tulong sa Gabriela kasi sa puntong yun, parang sinasabi niya na siya ay na-degrade, na-abuso dahil nga doon sa indirect statement nga na lang sila Gdameo. Sabi niya, uh, matanda na ang tito ko, so magkapit ang bahay natin, pagkailangan mo ako, tawagin mo lang ako. Ano bang iniisip rin si Kathy Binag? Siguro ay yung ano, alam niya na, ano ha? Talaga lang. So, ang dumi pala ng utak na itong mga ito. Dahil doon sa kanyang statement, inventong statement man ito o totoo, hindi pa rin makitaan natin ng uh, pangabuso pang-abuso yung statement na yun nato si Lagdameo. Sa so, tingin ko lang talaga ay may galit. May galit atong isang ito sa mga o sa family ng kanyang dating dating karelasyon, yung si Florendo. Kaya nagkakaganito. Okay? Doon kayo may galit sa partner niyo dati. Yun yung nabasa natin. Ano? Pero gusto mong idamay ang buong sambayanan yung issue nyo, yung pagiging pakawala nyo, yung kawalan ng pag-asa nyo sa buhay, okay, sige, may pera kayo, pero hindi yun eh. Siguro hindi na yun ang yung sinasabi kong pakawala na kayo. Sa tingin ko nga ay wala na kayong pag-asa para maging matino pa, para maging tuwid pa ang kaisipan. Dahil ulit-ulitin ko ha, yung ginagawa nilang ito, pawang magdudulot ito ng kahihiyan sa mahabang panahon para sa kanila at syempre sa kanilang pamilya. Pero hindi eh, matapang ano ho at kung ano-ano pang insinuation nga ang kinikwento or binibigay nito si Kathy Binag sa kanya ko ng mga na, uh, nasaksihan. Kamakailan ay binawi na rin neto, na hindi naman daw talaga niya nakita harapan si BBM na gumagamit ng droga. Tapos sasabihin niya noong unang interview na kuno nga ay inalok siya ng first lady na mag-cocaine or magbatak batak ang shabu. Ang kapal no? Kasi Uulitin ko ha, yung kanyang inconsistencies, makikita natin na kasinungalingan. Makikita natin na planado na sirain ang ibang tao. Tapos gusto na itong mga ito na sana daw ay ipatawag itong sikyatilinag bilang resource person at paimbestigahan na nga yung mga droga uh, or mga uh, bangag issue na yan sa mga taong nasa gobyerno nga. Primarily, uh, lalo na daw ang nasa Malacanang. Matindi kayo po. Um, ulitin ko ha, madalas ko itong sabihin. Pero sana, sana kung may pera kayo, mabuhay na lang kayo ng, ng tahimik, mapayapa. Hindi yung kayo po ay manggugulo pa. Take note, ang ginugulo niya po ay sambayanan. Ang ginugulo ng mga katulad nito ay ang ating bansa. Yung imahe ng ating bansa ay palubog ng palubog dahil sa mga katulad nila. Mga diehard mga nagpapagamit kay Digong, kawawa kayo. Kung tutuusin, kawawa kayo. Pero huwag kayong magdamay, mandamay. Anyway, good luck.